kaya tayo nandito ngayon ay magpapalit tayo ng manibela. Ayan. So ito yung ating ipapalit. Nagustuhan ko siya kasi yung pagka fiber niya halos kakulay ng ating upuan. Yo, what's up mga kadit? Ayan, welcome back dito sa ating YouTube channel. Kamusta po kayo? Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. At nandito tayo sa ating sasakyan. Hey there, subscribe to my channel Napakainit dito sa and pwesto also na to. press Gusto ko this nang bell i-atras icon. dito sa garahe ko. Pero gagamitin kasi natin ito mamaya at saka bukas, kaya hindi ko pa maipasok. So kaya tayo nandito ngayon ay magpapalit tayo ng manibela. Ayan, ito yung manibela natin. Namumugmug na kasi yun ito eh. Ito, namumugmug na siya. Ayan. Ito yung binalutan natin electrical tape nung nakaraan. So ito yung ating ipapalit. Ayan. Nagtingin ako sa car truck sa Robinson. Ganito rin. 1,600 yung presyo. 1,600. So ito mumu to yung mumu. Tapos nag-search ako sa Shopee. Ayan, nakakita tayo 900 lang. Ayan, 900 bili natin. So nagustuhan ko siya kasi yung pagka fiber niya halos kakulay ng ating upuan. Kaya yan, papalitan natin to. Medyo maliit siya ng konti dito sa dati nating manibela. Maliit ng diameter ng konti. Ayan o. Oh, ayan. Kunti-kunti lang naman. So papalitan natin kasi medyo luma na. Faded na rin. Ito faded na o. Ayan. So palitan na natin ng bago yan para mas magandang i-drive siya. Ang hindi lang gumagana dito mga kaduit yung kanyang speedometer. So nasira na. Kailangan daw ng sensor nung sabi doon sa Hachi nung pina-check natin doon. So ito na yung ating lumang manibela. Ayan. Okay. So palitan na natin yan ng bago. Lilipat lang naman natin yung busina niya mga karit. So ito, ayan, itong wire na to ililipat lang natin din dito. Pareho lang naman siya ng design. Ito yung positive ng busina kasi yung grounding naman yan dito na nakakunik yan. So dito lang natin siya wala pang balot yung ano. Nalimutan ko maglagay dala ng electrical tape. Tapos
Okay, eto na mga kaduit, nakatapos na tayo. So mamaya susubukan natin yan mamayang hapon pag sumundo tayo. Okay, is na ayos. So niretap natin yung ibang area kasi thread na siya, tight thread. So ang bili ko na manibela na to ay 900 pesos. Ay meron na tayong magandang manibela. Ito yung luma natin, yung pinaka kabilang goma na namumugmug na. So ito siguro nice, nice. Kaso medyo maliit siya kumpara dito. Malaki to ng konti. At ayan na nga, nakatapos na tayo mga kaduit na mag-install ng ating bagong Momo steering wheel dito sa ating Honda Civic. Ayan, maporma siya dahil bumagay dun sa ating mga seat cover para mas komportable at masarap na rin i-drive ang ating Civic. Thank you very much po. God bless po sa inyo lahat. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy support at panood sa ating mga video.